Hi guys! Uy, tabingi ba? Parang, wait lang. Adjust ko kayo kasi parang hindi siya maganda. Okay. Okay na ba? Yes. Hi guys! Hi! Um, Welcome back to my channel, Simply CM. At right now guys, kakain tayo. Sabayan niyo ako guys. I just got home from work. Ako lang mag-isa kasi si Martin nasa meeting siya. And ito pala yung sushi ko na leftover from yesterday. And yeah, mabilis ang ano lang to. Sabayan nyo lang ako kasi nga mag-isa. Kaka-boring ba? Yan. So as I said earlier, ano siya, leftover siya from yesterday. May plato pala ako dito. And then, hindi ko siya naubos kasi madami naman. And, charan! Wala na yung mga favorite ko na ano guys. Sushi. Alam niyo yung pinaka-favorite ko talaga yung ano, may salmon ba? Yun yung kinain ko yesterday. Kaya ito na lang yung natira. That's fine. At least, ano ba to? At least pagkarating ko dito, no need na to make food kasi andito na nga. Tapos as you can see, kita nyo ba? Ang laki ng portion nila guys. Binili ko to sa, nakalimutan kong pangalan. Baka andito. Suzuki Sushi, something like that, na malapit lang dito. Actually, mga 5 minutes drive. So, yun yung parang kinain ko yesterday. Tapos, may portion sila. Medyo mahal siya, guys. Pero itong binili ko, hindi siya ganun kamahal. Kasi, it's called Sunday offer. Even if hindi Sunday. Sunday ba kahapon? Sunday ngayon, but I bought it yesterday and it's called Sunday offer. Ino-offer pa rin nila kahit hindi Sunday. But anyway, 189 crowns. Tapos, 31 pieces na siya. So, good for 2 people. Si Martin hindi naman kumakain nito. So, it's all mine. Oh my God, ang sakit ng mata ko. What's wrong? Anyway, kain tayo. Kumusta yung mga buhay-buhay natin dyan, guys? Nasa Pinas ba kayo? Or nasa abroad? Ako naman, andito, balik tayo dito sa Denmark. Okay lang din naman. Lalagyan ko pa muna ng wasabi. There. Para may kunting anghang ba. So, masarap na masarap. Yan, tapos lagay natin dito. Anyway, so nakabalik na akong Denmark, guys. Back to work na naman ako. It's very nice kasi anong tawag niya, pa spring, pa summer, ganyan. So, maginaw pa rin dito, pero the sun is starting to come out na. Like, for example, today, it was so nice. Sun was out. Yeah, so it was nice. Nag-train ako, nag-bus ako, na-enjoy ko naman yung view kasi na siya, nag-bloom na siya dito ba. But it's so weird, not weird, but it's like so amazing from being cold and dark and gray na parang alam niyo, parang walang kabuhay-buhay. That's last week. And this week, nag-start na mag-bloom lahat. May mga flowers na, green na yung paligid. So, na-enjoy ko kanina yung train ride ko. And, yeah, kakatuwa. So, may energy tayo ba? May energy tayo to do our work kasi nga, hindi na madilim yung paligid. Sarap. Yung favorite ko talaga sa sushi, yung talagang may salmon Pero, ito okay na lang din. Pero pag ako talaga, kasi meron din naman silang parang option doon na parang, they call it lax fever, salmon fever, ganyan. Lahat yon mga, ewan ko, mga 30 pieces din ata. Tapos lahat yun may salmon. Yun talaga sana yung gusto ko, pero ang mahal guys, almost 300 ba? Tapos ako lang din naman kakain, so sabi ko nga, ito na lang. Kahit mix siya.
Pero yung busog lang din naman. Sarap. Nauwi kami dito sa Denmark last week ng March. Tapos ngayon, ano na ba? Second week na, pa-third week na tayo ng April. Ang bilis lang talaga ng panahon. Grabe. As in, ang bilis. Parang, nung pumunta kami ng Pilipinas, parang hindi siya nangyari. Alam niyo yung parang ginib lang ba yun? Ganon. Pero anyway, guys, I'm so blessed. I feel like I'm so blessed. I'm so happy na na-experience ko yung gano'n na parang nakakauwi akong Pinas, nakakasama ko yung family ko. This time, it was like almost 3 months na nakauwi ako. So, I'm so thankful, I'm so grateful na nagagawa ko siya. Kasi, most of the talagang mga andito sa Denmark, meron lang kaming 6 weeks na vacation. Tapos yung 6 weeks na vacation, actually, officially 5 weeks yung vacation. Tapos yung 1 week, yun yung parang may, if ever there's emergency, parang gano'n na pwede mong, oh, I have to go, for example, nakaschedule ka na mag-work. Tapos you need to, for example, you got invited to a birthday. So yung 1 week na extra na yun, pwede mo siyang gamitin. So, parang, okay, I will use 1 day of that 1 week, ganyan, pwede mo siyang ma-adjust. Pero, in total, 6 weeks in a year. So, yun. So, I just feel so lucky na parang napayagan ako. Yeah. And then now I'm back here. Now I'm ready to work. Ganun naman talaga. So, may energy na tayong mag-work ulit. And then, daming changes sa life na hindi naman madami, but for almost 10 years, actually, April, May, June. By June, guys, magti 10 years na ako sa H&M. Yun yung work ko. Pero sa isang branch lang talaga ako. And then, by June, na-offeran ako na mag-work sa ibang branch. Mas malaki siya na branch. Mas madaming workmates, ganyan. So, mas busy siya, mas longer hours. Yeah, so in-accept ko kasi nga medyo okay din naman yung pasahod nila. Parang in-increasean ako. So, I'm like, okay, right now, kung saan yung may pera, doon ako. So, yeah, I said yes to it. So, by June 1, so sa different branch na ako. And, yeah, that's gonna be exciting. But I'm also a little bit nervous kasi nga for the past almost 10 years, sa iisang branch lang talaga ako. Medyo maliit siya na branch. I think we are, store manager, store manager, department manager, dalawa. Tapos, 3 supervisors na full-time. So, 6 kami all in all na full-time. And then the rest part-time. But then, sa branch na mapupunta ako by June, malaki talaga siya. As in, flagship kasi siya ng H&M sa so malaki. Anyway, I'm excited. Something new. Change is always nice. Of course, it's a little bit scary. Is that the right word? No, like more of parang nininervous ka ba na parang mas madaming tao yung dapat mong pag-a-adjustan, ganyan. But then again, Filipino tayo. Pag Filipino, talaga, madali tayong makisama. So, I think it's gonna be fine. Ganun. Ganun. It's gonna be fine. It's gonna be fine. I've been in that shop before actually during pandemic. So, hiniram nila ako ng 2 weeks. But then this time, permanent na ako doon. So, yeah. That's gonna be happening. That's gonna be the life change I got.
Tapos this year, focus talaga ako guys sa magtrabaho lang talaga. Magtrabaho. Kung pwede makapag-travel, that would be nice. Pero hindi yun yung priority. Mas priority ko talaga magtrabaho at kung pwedeng mag-take ng mga extra shift kasi feeling ko tumatanda na tayo guys ba. So I wanna make sure na parang, alam niyo yung parang mas more ako sa makakapag-save. Ganyan. So, mas maganda din sa shop niyo kasi there's a lot of available shift na pwede ko siyang i-take. Kasi nga, malaki siya. So, mas busy. So, yeah. Sarap. Tingnan nyo. Kita ba? Gusto ko rin to kasi may pa-crispy-crispy inside ba. Masarap din. So, yun. My God, ayaw niya maghiwalay. Sarap. Sinong mahilig sa sushi dyan, guys? Mahilig ba kayo ng sushi? Si Martin, ayaw niya talaga ng mga sushi-sushi. Ayaw niya yung mga may isda, may mga seafood. Ayaw niya yun. So, ako lang talaga kumakain nito dito sa bahay. Tapos, nung sa Pilipinas pa ako, hindi ko talaga gusto yung sushi. I think I've only been able to eat sushi 2 times sa Pinas nung before ako nag-travel. Sa first time, hindi ko talaga siya nagustuhan. Sa second time, hindi pa rin. Pero dumating na ako dito sa Denmark, yung mga mas kinakain nila dito is more of beef, pork, chicken. Yun lang talaga yung tatlo na kinakain kasi yun din kasi yung parang medyo mura ba. Yung seafood dito sa Denmark, medyo mahal siya guys. Yung mga isda, ganyan, mas mahal siya. So, yun. So, parang, siguro dahil tumatanda na, ganyan, mas gusto ko na yung mga isda-isda, mas gusto ko na yung mga ganun. So, yung sushi, mostly, may mga isda-isda, ganyan. So, yun yung gusto ko. Tapos, may rice na. So, go. Anyway, so, yun nga. So, dito na lang sa Denmark na parang nagiging favorite food ko na talaga siya. Yung alam mo, yung feeling down ka, yung parang feeling pagod na pagod ka, ganyan. Sushi talaga yung hinahanap ko, guys, para parang ma-energize ako ba. So, yesterday, I was very, very tired. I don't know why. It's just, there's just so much things going on. Trabaho dito sa bahay. Yung walang katapusang trabaho dito sa bahay. My God. Kung kayo ay ewan ko ba, yung mga full-time na nasa bahay, yung mga mom, yung mga ina na nag-aalaga ng anak, ganyan. Oh my God, grabe yung buhay pala talaga pag nasa bahay, no? Kasi parang, yung trabaho mo ba, 24/7. Luto, laba, linis, bantay bata, ganyan-ganyan. Ako nga, wala akong anak, guys. Pero, pag gawaing bahay, medyo ako, hindi ko talaga feel. Alam mo yung parang, kailangan ko siyang gawin kasi nga kailangan, pero effort na talaga yun. It doesn't come natural na parang, oh, I have to wash clothes, but I have to do it because obviously nobody's gonna do it for me. Martin's doing it sometimes, but not really because si Martin more of siya yung nagluluto dito. Tapos naglilinis din ganyan, pero yung laba-laba ayaw niya. Hindi naman sa ayaw, pero ewan ko ba. Anyway, ako yung naglalaba. May machine naman, may washing machine naman, pero yung effort lang talaga ba na para, oh, I have to do this, ganyan. Anyway. Sarap ng kinakain ko. Tayo maghiwalay ng Gabi naman to. Ang laki. Laki naman. Pero kahit malaki yan, pasok yan.
Mm-hmm. Oh my God. Sarap. Next, ito na. Ito, hindi ko talaga siya ganun ka-feel. Ewan ko ba? I find it so, itong shrimp na paganyan, hindi ko siya ganun kagusto kasi feeling ko ang dry niya. So, if I can choose, mas gusto ko talaga yung salmon, guys. Ayaw ko ng tuna na ginaganon. Salmon talaga yung pinaka, feeling ko, the perfect one for me. This one, of course, walang iba, kakainin natin. Ito naman, kita diba? Pakita ko sa inyo. Ito naman, hindi ko talaga to feel. Pero kainin ko pa rin. Of course, juicy pa ba? Pero if I can choose, hindi. Ayaw ko talaga. Kaya lang, pag binili mo kasi parang nakapack na siya ba? Ewan ko anong pangalan nito. This one. Kita nyo? Ayaw ko talaga yung ganyan dyan. Hindi ko siya feel. Pero kakainin ko kasi gutom ako. Pero if I can choose, paulit-ulit. Ang laki din. My God. Grabe naman ito, eh. Charan! Ano lang, 3 pieces na lang. Ito pang-apat. Tapos wala na. So, okay lang din naman. Uy, I think it's worth the 189. Tapos 2 pieces ko pa siyang nakain. So, laki. Sarap. Guys, sinong taga Cebu dyan, guys? Kinsa taga Cebu diha? Grabe no, ang Cebu ba? Ewan ko ba if it's included other cities. Pero sa Cebu, guys, sobrang init. Sobrang init, tapos halos wala lang tubig. Yung family ko, they have to wake up in the middle of the night, mga 1, 2 in the morning, para lang makapag-igib ng water. Kasi yun lang ang time na may water, guys. Naiagas. Grabe, no? Tapos, sobrang init daw, ganyan. Buti yung medyo yayamanin dyan, may pa-aircon kayo. Pero yung parang normal na Pinoy na katulad ng family ko, electric fan lang ba? Tapos, alam niyo yung parang, kung sobrang init din yung hangin ng electric fan ba, ang init din. My God. Pero may nakita nga akong video na parang, hangin no, electric fan. Tapos, they've collected ice. And then, parang dito yung electric fan, tapos yung ice pa dito, para yung buga ng electric fan, maano ba? Maginaw. Malamig. So, pwede yun, madiskarting Pinoy, ganyan.
Sarap. Ito na talaga. Dalawa na lang natira ito tapos yan. Bilis. Laki din ang kain ko eh. Bahala kayo dyan. Ay? Guys, ito na lang talaga natira guys. Wala na. The last one. The last one. Ox lang yan. Okay. Sarap. Now I'm done. Wala na talaga. Empty. At least nabusog tayo. Ako lang pala. Yes, tapos ang gusto ko pala nito guys, pag nag-order no, may ganito silang lalagyan ba, ang cute. Lagyan ng soya, yung vinegar, tapos kinikip ko siya kasi, para sa, sa work ko, may boxes din kami dun ng food, ganyan-ganyan. So, alam niyo naman pag Pinoy, kailangan talaga natin ng soya, vinegar. So, ginagamit ko siya kasi nakuklose siya ba. So, yun. So, ito may ganito. Pwede ko siyang dalhin doon. So, meron na akong sausawan doon. And then, ito ay also, ewan ko kung pwede ko ba siyang i-save. I'll try to save this. Kasi gusto ko rin yung wasabi talaga. Na parang maanghang siya, pero di ganun kaanghang. Na parang, sobra-sobra. So, masarap din siya. And then, yeah, and then this one. So, yun. Busog na tayo. Tapos na, guys. Anyway guys, thank you so much for watching. I really appreciate all of you. Thank you. And yeah, I hope you have a good day. Bye bye.